Alright. Good morning, mga pare, mga mare, mga dars. Nandito na naman po tayo ngayon na kung saan mayroon naman po tayong bagong tutorial ngayon. Isang power supply po ang testingin natin. Okay pa itong power supply na to. Ipapakita ko sa inyo actual kung paano natin ang pag-check ng power supply para masabi natin kung good ba or bad. So, umpisan na po natin. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. First step po natin gagawin, tignan po natin. Itong nasa main board ng power supply na kung saan mayroon po siyang 24 pin. Ito po yan. Ito 24 pin po yan. Parang yun sa sagat ng main board ng motherboard ng CPU natin, ng system unit. So, ang paglagay po ng jumper para matesting natin kung okay ba yung ano, hindi sira yung fuse niya, hindi defective. Dito po sa number green na kulay, ito po siya yung green. Ito, green. Natin yung green. Tapos yung pang number 3, yung pang green, pang number 4. Then yung number 3 and 4. Yung pong color black pang 3 yung size na niya. And then yung green 4. So i-jumper po natin yun. And then update po. And then try na po natin. Thumbs up. So paasasabog. Daan-daan lang po. Ayan. Saan? Live po tayo, huwag po kayong tatak po pag pumutok. So tignan na po natin kung ang under na. So yan po, naka-live na tayo. Ayan, walang supply. Wala talaga, kaibigan. So wala talaga sa impagal. Naka-jumper na pero walang supply. So i-check mo natin ngayon kung may lumalabas yung voltage sa mga secondary to. So kaibigan, prepare po natin tayo ng tester. I-set natin sa 50 volts direct current. Negative to negative and positive to positive. Check po natin yung 12 volts kung may output ba ng direct current na lalabas. Dito po. Set na po natin. Sabi ko lang itong ano ko kaibigan ha. Wait lang. So may reading siya. Mayroon po siyang supply. Hindi po good pa itong power supply, hindi lang umaandar yun. Grammarly helps make your writing clear and concise, no matter where you are. Compose a cover letter that stands out thanks to flawless writing and compelling word choice. Inspire your team with a presentation free of error.
4, 5, 6 volts. So, napakahina ang supply niya. 6 volts lang. 7, 8, 9, pumapalo sa 9. Dapat nakabot ng 12 volts to. Hinahanap ko yung supply ng 9 ang current. Lock. Natin kung may supply sa 5 watts red and lock. So, dito naman tayo kaibigan. Lock. So, may supply din siya. Din po, 5 volts sa mga voltage nito. Ayan, nasa 5 volts po. Ang meaning niya, kaibigan, 5 volts. Problema lang niya ng power supply. Ang kanyang fan. Hindi na umaandar yung fan niya. Naging sira na yung fan. Kailangan natin palitan niya yung fan. May away na pala. Pasagang bahagong mga sinintong harang na tanggalin na po natin yung sa pagkakulit po namin kasi hindi mo po namin bahala yung biglang malakas yung tunog amo ay mga tao nang pulay po sila kala nila ano po yung nangyari doon kaya kami po nilaway po namin tapos nilaway po namin nakita namin nasabi yung lalaki doon sa bato amo okay na po. Supply. Burn natin. Itong isa hindi umaandar yung pan. Ito i-try natin naman to. Kung ano naman naging diferensya nito. Ha? Okay. Sampo. Jumper natin ha. Ito green and black. Ito natin yung jumper. Para matesting natin kung okay pa itong power supply nito. Ingat po kayo sa pag-jumper kaibigan. Kasi baka pagsaksak nyo. Ibig na okay yung power supply sa sabog. Dala. Jumper na. Then, bigyan po natin ang power cord. Ganun po yung power cord niya. Saksak muna po. Ayan na naabot. Maanda na yung bigyan. Maanda na. Testing natin ngayon yung voltage niya kaibigan. Okay, testing. Gamit tayo ng tester. Ayan, kaibigan, tester. So, light po natin i-testing ng mga direct current. Yung dilaw at saka black, 12 volts. Yung pula at saka black, 5 volts. So, ilagay i-set natin sa 50 volts. So, huwag po kayo mag-alala. Secondary to. Walang... Kahit makuryente kayo, hindi kayo mamamatay. Paralyze lang yung abutin nyo. So, ito po. Testingan na natin. Ilagay natin sa black. And, yung red. Dito po sa red na power cord. Ang supply po nito, 5 volts. Yun. Tama po. Biglang tumayo ng malakas. Ha? Ito po siya. Ito po siya. Tumayo ng malakas. Bak, may patnong tayo speaker.
ito. Hindi po natin nilagay. Ito. 5 pounds lang po ang aking tester. Post na post. Magkaroon ng defective itong aking tester. Live naman, pahihilawin natin ito. Then, yun, may supply, oh. Yan po. Oh, may supply po siya. Yan. So, good. Okay po ito. Yung isang power supply. Ito po yung gagamitin ko. Para set ko naman po dito. Sa isa. Lalagay ko po dito. Ito. Bummer. Ito, mayroon na po siyang may nanya pa. Defective. Good. O, yung pong isa. Yung sa main board 12 volts niya po dito. Wala kaming brain drop. Aming mataba itong ano kaya mahirap ilagay. Yan. Hop. Lamagat. Puma tayo na medyo manipis. Kaya pinalitin ko po ng manipis. Kasi masyadong board. Ayaw kumano ko ng isang screw. Natin kung isa lang siya. Okay po, alam problema itong power supply. No. Oh, ayan po. Dato nga timahan eh. Ayan po kaibigan, no? Stop po. Okay na po yung power supply. Ngayon gagamitin ko na po para i-assembly ko dito sa isa kong unit para magamit na gamit ko naman sa online. Sa muli po, maraming maraming salamat. Thank you po sa pagsubaybay ng aking video. Hanggang sa muli po.